So yan, ang layo ng Regina sa bandang Buffalo, ano ba yun? Ano yun eh, Southern Saskatchewan yung may wildfire ngayon. Pero, abot pa dito yung usok. Ayan o. Kaya ina-advise sa TV kanina na sabi eh, yung may mga heart condition, may yung problema sa lungs, ina-advise sila na kung hindi naman kailangan lumabas, stay na lang daw indoor kasi ang hangin hindi safe para sa may mga ganun, may mga sakit. Parang kay Haven. Oo, may mga asthma, ganyan. Kasi Denise, pinadala ko ng mask eh. Pagka pinalabas kayo mamaya, Beng, kasi yan oh, ramdam mo, alam mo yung parang akala mo may nagsiga. Ganun yung maaamoy mo sa labas. Parang talong. Parang may ihaw ng talong. Naamoy mo pa? Alam mo yung amoy ng usok? Ayan o, foggy. Kaya pag tiningnan mo ngayon yung weather forecast, ang nakalagay, instead na mainit, nakalagay smoke. Yung downtown ngayon ng Calgary, grabe ang usok. Kita namin sa Facebook, tsaka sa YouTube, yung mga place doon, banda sa Alberta, grabe yung usok. Makapal. Kaya hindi safe talaga yung lagi ko nasa labas. Lalo yung mga, ano pa, no, mga bata. Eh, paano yung mga nag-aaral? Siguro hindi na siguro palalabasin yung mga nasa, ano no, school, bata, no? halos lahat. Oo nga. Kung matanda ka, may sakit ka naman. Oo nga. Kung wala kang sakit, magkakaroon ka ng sakit. Kung may sakit ka na, lalong lalala. Maraming mga mga taga Alberta yung pinapa-evacuate kasi sa sobrang yung iba nawawalan na ng mga kuryente, gawa nga ng malakas yung doon, yung wildfire. Grabe no. Kung tutuusin ang layo-layo namin, 'di ba? Yan, ramdam mo. Siyempre, Amoy. talagang hangin nun. Oo nga. Open space kasi syempre yung smoke talaga aabot yan kung hanggang saan niya pwede ikalat yung dahil sa hangin pa, no? May fence na dito pa, oh. Bahay to pa? Ang taas ng fence nila. Ayan, oh. Privacy nila yun. Oh, naglalagayan na sila ng mga fence, no? Mask yung isa, oh. Ayan. Tara. So yun, ang daming mga nakamask dito sa school. Gawa nga ng amoy na amoy mo talaga yung usok. Car wash muna kami. Barya ka. Linisin muna natin yung gilid-gilid. Ngayon lang nakapaglinis ng sasakyan eh. Dito ka na sa brush. Ah, bigat. Hawakan natin kasi medyo mabigat yung hose niya.
Pwede na rin dito, buksan na. Buti na lang dito meron ng ayan. May push button na sila. Dati kasi walang pindutan yan dito eh. Kaya mabigat pag binuksan. Ayan oh. Ang layo ng pinarkingan niya. Lilinisin pa kasi namin yung sasakyan eh. Ayan, auto parts yan dyan oh. Diyan kami namimili ng mga parts minsan pag kailangan na palitan yung parts na aming sasakyan. Alam, malamig! Diyos ka. Medyo malamig. Malakas hangin eh. Kaya kumakalat yung ang uso pa, no? Dinadala ng hangin. Isa lang. Ayun yung tubig dito. Parang nagmahal na din. Dati yung dos namin, nakaka-unlaw na kami ng sasakyan ngayon. Parang nangalahati lang. So, pupunasan muna namin to para matuyo. Gamit nila dong, ito yung pamunas na rubber siya. Para ma-absorb niya yung tubig. Tapos na kami linis ng sasakyan. Sa mga kababayan natin dyan sa Alberta, tsaka sa mga apektado ng wildfire, ingat-ingat po kayo dyan. Kasi kahit dito sa amin, no, amoy mo yung usok. Hindi maganda sa katawan natin yung usok. Bibili ka ng plants pa ba? Tingnan natin kung meron. Daan muna kami dito kay Kuya Wayne's. Uy! Excuse. Hatching ng hatching si Dadong. Nakamask pa yan. Partida hindi pa naka-expose sa usok yan. Titingin muna kami dito kung merong paupahan kasi may nagpapahanap sa amin ng maupahan. Bale, ano siya, yung asawa niya estudyante, tapos siya siguro baka open work permit yun. Nahirapan silang maghanap ng maupahan dito online. So sana may mahanap kami. Kasi malapit na sila pumunta dito, wala pa silang bahay. Nahanapan kasi sila ng work permit. Hindi, yung ano pa, hinahanapan sila ng Payslip? pay stub. Stop. Oo, kasi napaka ano yan dito. Unang Isa sa mga requirement. Unang requirement dito yung pay stub, payslip sa atin. Bibili pala ako ng breading pa. Si Denise nagpapahanap. Tingin tayo dito kung meron for rent. Dito kasi yan nakalagay eh. Ito oh, room for rent. Kaso lang hinahanap nila papa 2 rooms, diba? Basement or ano? 2 rooms for single girl, small family. Ayan no. Saan kaya yan? East. Malayo yung east eh. Ito naman Scarth North naman to. Hi, Kuya Wayne. Bili muna ako ng breading. Gusto ni Denise to kasi sa ano, sa fish o kaya sa chicken. Ito yung mga ginagamit nila ditong kalamansi, no? Parang concentrated siya. 699, oh. May sinigang pa ako dun eh. Yun lang naman yung madalas namin pinibili. Saka naghahanap ako ng lye water kaso lang ito pa rin yung lye water nila pe, oh. Yan pa rin. Bakit? Hindi kaya expired yung nabili ko nakaraan? Na parang hindi effective. Try ko nga to. Gusto ko kasi gumawa ng
buko pie. Ito yun eh. Coconut meat. Medyo mahal lang. 4. Ano yan? Bibili kang kalamansi? Anuhin mo? Paminsan-minsan. Pabili ako ng coconut meat. Try ko gagawa ng buko pie. Magkano yan? Ay, walang price. 5 yan siguro pa. May aso pala dyan sa kabila. Nagulat ako na... Ang cute ng tahol. Laki-laki mo. Paaway kita ba jingjing eh. Ang liit niya pa. Yan nga. Pomeranian siguro yan. Liit, ang cute to. Parang parang pusa. So yun, tumingin kami ng doon, mga paupahan. Medyo malayo kasi sa south area yung east. Ang ideal kasi dyan sa Sask Poly na na school, dapat nasa south area din yung bahay nyo. So yun. Inaantay ko pa yung yung text nung isa naming kakilala dito kung meron siyang may refer na bahay. Doon kasi sa range na hinahanap nyo, no? Na halimbawa 1-2 inclusive na yung utilities, medyo hindi naman ganun kahirap siguro maghanap pa. Meron doon pa Hanbridge pa, kaso lang kailangan din talaga yung pay stub pa, no? Sana kung may mahanap kami yung bahay na yung nagmamay-ari ba yung tao lang, ganun sana. Kaso pag apartment kasi talaga dito, mahirap. Kasi yun talaga yung i-require nila. May na naman si mamang pulis, oh. Itong area na to dati, nakatira kami dito sa area na to banda dati. Madalas dyan may umiikot na pulis. Central ba to pa ng north? Hindi ko alam kung central. Punta tayo dito sa garden center ng Canadian Tire. Titingin lang kami ng ibang plants tsaka yung pang spray namin sa garden namin. Kasi flowering na yung mga gulay natin, so dapat meron tayong isi-spray para maprotektahan sa mga peste. Dumami yung mga bulaklak nila. Tsaka guganda yung mga nila. Lakas ng hangin. Kaya para maganda yung mga fruits nila. Lakas ng hangin. Yeah, nothing went through, nothing happened. Wala. Sunflower. Tayuan natin. 20 yung daisy, oh. Yung napunta natin dito pa, maganda nung mga halaman. Ngayon parang dami nang namili, no? Pero mas maganda ang strawberry. O doon kay Clemente. Oo nga. Dito maliliit, oh. 349 nga lang. Magkano? 899? Ay, hindi. Annuals. Yun nga ba yun? Kasi may sili. Hindi ko alam kung yan yan. Ay, ito pa, malalaki. Ay, hindi maganda yung bunga. Maganda pa yung nabili natin pa, no? Ayan, balik tayo kay Clemente. Ang lalaki. Parang ibang klase. Uwak. Ibang klase strawberries. Magkano to? Wala price. Pink white flowered. Oo nga. Pink yung bulaklak niya. Pero walang price. Pansin mo yung mga display nila nakaraan dito. Wala na, no?
Yung hydrangea, Papa, wala na. Hala, lakas na kami. Oh gosh. Ayan, may paso na laglag na, no? 6 per pack. Magkano? 6 per pack. $6. Pwede na. Pwede na siya. Oo. Ikakalat mo lang naman eh. Ayun, para mas maganda yun. Ayan. Ay, hindi. Sige, yan na lang pa yung hawak mo. Maganda yan. May iba naman. Kulay dilaw. Ala, lakas ng hangin ah. Ito rin ah. Ayan, ang maganda. Ayan, parang Ay, lamboy. Nagkanda putol-putol na. Ito oh, nice din to pa oh. Pero parang okay itong napili mo. bibigyan natin. Nabugbog sa hangin, no? 6 lang naman. Inch. Pwede na yan kasi magkakaroon pa yan ng bagong bulaklak. Diba? Ito yung mga nauna kasi nabugbog. Ayan na, bali na pa. Gawa nung hampas siguro ng hangin yan. Ayan na lang pa, mas maayos yan. Bali na mimong pa, oh. Puputulan mo lang naman yan. Ikaw. Isip. Yung unang punta namin dito, mga nakaraang linggo lang, ang dami pang magagandang bulaklak dito. Ngayon halos na ubos na. Mabenta. Tingnan mo yung kamatis na to. Ito yung napatubo namin, di parang ganyan kalalaki. 22, oh. No worries. Pero ano yan? No? Dwarf yan. Hindi na yan na, ano, hindi na... Little, ano, Sicily. So hindi na siya tataas. Ganda, purple, oh. Ganda. May nakita daw siya eggplant. Saan? Magkano? Ay, maliliit. Magkano pa? Siguro ng 22, mahal. 22? Wag na lang. Bili na lang tayo ng pangsigang na lang. Ang mahal, 22. Ganda ng lavender, oh. 52. 53 lavender. Wala, may nalaglag na naman. Shucks. Ayan na. Nalaglag yung paso niya. Hawak niya ba yun pa? Papalitan niya yun. Sandaan na yung nabili niya. Halaman. Grabe, no? Mahilig kasi sila talaga dito sa mga halaman. Nabenta. Tingnan mo yung 62 to? 62. My gosh. Ganyan Ayan, lang. 24. Ay, hindi yun ang 62. Ito yung 24. Parang damo-damo lang pa, no? Tingnan mo. Sprinkler, eh, no? 13. Ba't mura to? Yung kay Este, mahal. Gano'n ba bili niya yung kanya? 17 ata bili niya eh. Ito 13 lang. Bili tayo. Ilang lakas yung hangin, ang lamig. Tsaka naglalaglagan yung mga pasok nila doon. Sayang. Wala ko ng standard para mag-over Sa mga plants ko. Tingin kami dito ng plant food. Nakagamit ka na dati, di ba? Mahal ng liquid plant food. Eh. 40? Ayan. Dito ka na lang sa Miracle Grow. Ayan o. Ayan o, 19. Paano ba yan? Ayan, all purpose. Ayan, Papa, oh, shake and feed. Sa taas. Ayoko nga niya. Gusto ko yung Liquid, meron ma-liquid. liquid. Ayan pala, liquid all purpose na plant food. Ano binili mo doon? O bakit nandito pa sa loob? Nakamask ka pa din eh, na ano. So bumili lang siya ng plant food niya, tsaka tahimikin mo nga muna yan. Bumili siya ng plant food niya, tsaka sa ano, yung pang tanim niya na ano, onions na maliliit. Scallions na tawag. Pwede siya sa Pwede siyang parang dahon sibuyas lang.
So, down sibuyas, pag tumagal, pwedeng sibuyas. Pwede mo siyang pagulangin tapos magiging Onion. sibuyas na maliliit. Kulay puti yung napili niya. So, uwi na tayo pa. Ang lakas ng hangin kasi sa labas. Ang sakit sa mata. Parang ang dami pumapasok na maliliit na buhangin. Dala ng hangin. Ayun, ang dami nagkalaglagan ng mga pasok-pasok dyan sa garden. Last stop na lang kay Clement. Ay, dadaan pa pala kami kay Clemente. Kay Clement. Oh, sinuyod na namin yung buong Regina. Nakaikot-ikot. Yung way natin ganun lang din naman. Hindi kami nakaikot ng gusto kasi bumalik lang kami. Dumaan kami ng Tim Hortons tapos ayun, bumalik na naman kami dito. Nagkape lang kami saglit doon. Hindi na kami nag-video doon. Oo nga kasi madalas na nandun kami lagi, diba? I-hi mo pala si Vince TV pa. Yung hinatid natin nakaraan. Ay, shout out daw pala sabi niya. Shout out pare. Kay Vince TV. Yung dun sa McDonald's. Yung hinatid namin nung nakaraang linggo. Dapat ano mo, lagay mo dyan sa channel natin yung Yung channel niya? channel niya. O kaso lang hindi na siya active eh. Tumigil nga siya. Okay. Kasi nabusy na rin siya. Tsaka sa Facebook ata siya naging ano ngayon. Sa Reels. At Oo. saka sa Nagre-reels na lang siya. Mga kasamahan nila ni Koy Koy and me. Koy Koy Ko and me. Lagi kong na... hindi natin sila na ano ni Koy Koy, no? Hindi na natin sila na meet ulit. Na-meet ulit yung asawa niya lang. Si Melvin. Kasi late night na yung ano, kaya ano na 11 PM na yung out niya. Ano na ha? Mag 11:13 na. Ilang oras na kami ni Dadong sa labas. Kita mo pa rin yung fog na. Yung parang smoke na. Medyo pa na. Hindi pa rin clear yung paligid. Oh. Medyo mas smoky pa din. Ang baba ko na. Sumabit pa yung ulo ko dun sa tubo. Walang ganda ng mga succulents nila pa. Oh, lalapad. Anong klase to? Lalapad oh. Red Sky Hens and Chicks. Ganda. Laki oh. Cute. Fishbone cactus. Ay, ang galing. Para nga siyang tinik. Ito pwede ito pang sigang pa. Ayan oh, Hungarian yellow wax. Ay, kaya yan. Ay, oo nga. Yan nga. Ito yung Pang sigang. talaga. Ayan na lang. Pero pwede pa naman siguro. Baka tataba ko rin. Oo. At parang na-late ka ata punta dito para diyan. Ito. Ayun o. Ayun o. Alin, mas maganda. Pili ka na lang. Nice. Kaso lang, mas ano, hindi na ganun ka-fresh. Unlike nung unang punta namin dito. Red na red. Okay na yan. Iba-iba kulay. Mixture siya na. Pink tsaka dilaw. Isang paso, tapos marigold sa gitna, tapos paikot natin lang. Sige. Ito maganda din pa oh. Siguro ito yung mga 40 plus pa no. Basket na to. Bili kita? Hindi ah. Ayan o. Ayoko, mahal eh. Sorry no. Ito nice no. Bili kita isa. Wag na, mahal yan. Para saan to? Pang echos eh. Para saan nga? Malay ko ba kung ano to. Ah. Solid parang plastic. Ito yung magandang basket pa. Punong-puno ng bulaklak. Yan na naman yung binili ni Dadong. Tuwang-tuwa na naman ang Dadong. Dami na naman na pingwit, oh. $5 pwede mo. 35.
Siya talaga yung mahilig sa plants. Tingnan nyo, oh. Diba? Baklang-bakla. Pati bulaklak, oh. Bakit? Makelya eh. Ano sinasabi mo pa? May sinasabi ka. Pwede. Ayan. So, hanggang dito na lang muna yung video namin for today. Maraming salamat sa panonood. Ingat-ingat po yung lahat ng mga apektado ng wildfire dyan sa Alberta. Ingat kayo. Oo nga. Dahil hindi maganda yung epekto sa katawan natin nung smoke, Iwanan nyo man yung bahay nyo. Make sure na safe. Oo. Tsaka dala Kasi niyo parang yung mayroon silang mayroong sinasabing gobyerno na, di ba, parang pinapalikas sila. Oo, may ibang apektadong lugar na nag-i-evacuate talaga yung mga residente doon. Kaya, syempre, yung mga importanteng dokumento dapat bit-bit mo yon. Tsaka, ingat lahat ng mga natin. Kailangan safe yung lahat ng mga natin, miyembro ng pamilya. So, hanggang dito na lang po muna yung aming video for today. Maraming salamat. Ingat-ingat. Bye-bye. Like and subscribe po sa aming channel. Papasabihin mo, like and subscribe. Drive tayo ay like and subscribe. Oh, charot din. Ayan. Yan pa rin yung mga gumagawa dun sa amin, oh. Ano na kaya nangyari dun sa garden mo, Papa? Nakatayo pa kayo yung mga halaman mo doon? Pinagpuputol na nila eh. Check natin din mamaya. Ayun yung pinili niya pala kanina, oh. Miracle Grow na plant food, tsaka yung onion. Ayan. Nagdagdag siya ng 4 na strawberries, tsaka bulaklak. Uy! Muntik na! Mabaho lang kasi tong marigold, no? Tsura namin, no? Tara pa!